Mas mahalaga at mas kailangan ng Department of National Defense ang pondo na yan kumpara sa Office of the Vice President. Alam naman natin na wala namang enforcement power ang Office of the Vice President. At alam din natin na kung may confidential fund ito, definitely tinutulong lang nila. Sa ating mga kababayang Pilipino, meron namang ahensya ng gobyerno na pwede po nating lapitan. Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay September 10, 2023. Paalala lamang, huwag po tayong boboto sa mga politiko na maka-China o pumapanik po sa China. Alam nyo naman kung sino po sila, no? Hindi na natin kailangang isa-isahin. Pero paalala po iyan palagi kasi kung sa kasalukuyan pinapaboran po nila ang China, how much more paboran pa kaya tayo ng mga yan sa hinaharap? O, kaya isip-isip po tayo, ha? Malapit na po ang halalan. 2025 senatorial election, dapat ikonsidera po natin yung pagkakataon kapag ang politiko ay pumapanik sa China. Dapat wag po natin iboto ang mga politiko na yon. Anyway, pag-uusapan po natin ang usaping China na pambubuli nito in particular sa ating Philippine Coast Guard. Inuulit ko lamang pong ipaalala sa ating mga kababayang Pilipino na sana wag po tayong boboto sa mga politiko na pumapanik po sa China, particular dito po sa usapin sa West Philippine Sea. Dapat lahat po ng mga politikong ikokonsidera po natin ang unang pamantayan po natin dyan, kaayon po natin sa pagtatanggol sa ating teritoryo at soberanya dyan po in particular sa West Philippine Sea sa may Ayungin Shoal. At ayon po sa balita na nakalap po natin sa nakalipas na mga oras, muli na naman pong binuli ng bansang China o ng kanilang China Coast Guard ang ating mga nagre-resupply para po sa ating mga sundalo na nakalagak po dyan sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pakinggan po natin ang balita na may kaugnayan po dyan po sa muling panghaharas, coercive action, and lawful activity nitong China Coast Guard. Sinuong at nagpatagumpayan ng ating resupply mission sa Ayungin Shoal ang panggigipit at pagradyo na naman ng China Coast Guard. Sakay si Chino Gaston ng isa sa mga barko ng Philippine Coast Guard sa gitna ng habulan sa dagat. Narito ang kanyang pagtuto. Nang lumiwanag na sa West Philippine Sea nitong Biyernes malapit sa Ayungin Shoal ang dalawang resupply ship at mga kesto nitong BRP Sindangan at BRP Dabra ng Philippine Coast Guard, sinalubong ng China Coast Guard vessel 21616. Lumampas at nagpasit ang CCG mula sa likuran ng mga barko ng Pilipinas na gabi pa ng Huwebes nagtagpo sa Sabina Shoal. Agad nag-radio challenge ang China na papalapit ang Philippine vessels sa Ayungin Shoal na kanila rin inaangkin. Nakakatawa talaga itong China Coast Guard, ano? Drawin mo, yung Ayungin Shoal, nasa exclusive economic zone po ng Pilipinas. At para bang sila talaga ang nagmamayari para paalalahanan mo yung Pilipinas na nagsasagawa ng local activity diyan sa West Philippine Sea at ire-radio challenge pa ang ating Philippine Coast Guard. Ay, nako, ano ang batayan ng China? By the way, mabanggit na rin natin ang kanilang batayan, ang kanilang kasaysayan. At historically, sabi nila, 11 dash line daw po yung kanilang mapa, pero sa matagal na panahon, ang kinilala po nila ay 9 dash line. Pero itong taong 2023, naglabas po ng panibagong mapa ito pong China at tinawag po nila itong 10 dash line, kung saan yung mga bahagi po ng Palawan ng Pilipinas, ano, dyan po sa province of Palawan, inangkin na po, in particular, yung kalayaan shore, ano? Inangkin na talaga nito pong bansang China sa kanilang mapa na 10 dash line. At kasama pa dyan, syempre, yung western part ng Taiwan. Kaya talagang ang makikita lamang po natin dito sa China, napaka-sakim sa teritoryo. Napakalaki na ng bansang China, ganun pa man, hindi pa sila makontento dito. At halos lahat ng nakapaligid na mga bansa dito sa South China Sea, kung saan kahit ito ay pasok na sa exclusive economic zone ng mga nakapaligid na bansa, ay inaangkin pa rin nitong China. At ganito nga ang kanilang ginagawa. Pero sa totoo lang, sa atin lang nila ito ginagawa eh. Kasi bakit? Ang Pilipinas kasi, hindi naman maikakailan na talagang mahina ang ating capability pagdating sa armed forces. Kaya kinakayan-kayanan tayo nitong bansang China. Higit sa lahat,
sa loob ng 6 na taon, partikular sa panunungkulan ng Duterte administrations, pinahintulutan ng Duterte administrations ang ganitong mga activity. In fact, sinabi pa nitong si Trillanes, pwede naman pabulaanan ng Philippine Navy kung hindi totoo ang sinabi ni Trillanes, na ang Philippine Navy, hindi sila pinahintulutan ng Duterte administrations para makapag-patrolya dyan po sa West Philippine Sea. Ganoon kinolerate, ganoon kinunsinte ng Duterte administrations ang mga gawin na ito ng China. Salamat at meron tayong Pangulo ngayon na lumalaban para sa ating soberanya at ipinagtatanggol ang ating mga karapatan dito po sa West Philippine Sea. Patuloy po nating panoorin ang pambubuli at pangaharas na ginawa na ito ng mga barko po ng China kasama siyempre ang kanilang China Coast Guard at mga milisya vessel. Meron pang isang panghimpapawid na sasakyan na umikot-ikot dito at minonitor ang galawan ng kanilang Coast Guard at saka ng ating Philippine Coast Guard. China Coast Guard 21616. This is Philippine Coast Guard vessel. We are facing Daman, MRRP 4407. Conducting lawful routine maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. Okay, di ba? Within the Philippine Exclusive Economic Zone. Tapos tayo pang magpapaalam sa mga lecheng China Coast Guard na ito. Na akala mo sila yung talagang nagmamay-ari at kinakailangan pa ng pahintulot para lamang tayo makadaan diyan po sa karagatan na yan. O ano ang sinabi dito ng Philippine Coast Guard? O ituloy natin kasi siya naman ang magsasalita rito. In accordance with international and Philippine national law, we are proceeding according to our planned route. O, di ba? Alam nyo mga tol, hindi ko talaga mawari kung bakit ganito ang asal ng China. At ang pinaka nakalulungkot pa dito, sa katotohanan, may mga ilang Pilipino pa na nagtatanggol dito sa ginagawa po ng China. Bakit nagkakaganoon? Yung isang nagtatanggol dito sa China, perhaps makukonclude natin na kaya ganoon ang pagtatanggol niya sa China kasi scholar siya doon po sa Beijing para sa kanyang PhD. O, napag-alam na natin yun kasi binulgar siya. Ang tinutukoy ko, walang iba kung hindi itong si Sas Rogando Sasot. Binulgar siya ni Politic PH, di ba? At sinasabi na napakarami pang mga issue about sa pera. Pero siyempre, yun ay usaping maaaring makasira sa pagkatao ni Sas. Kaya hindi na lang natin tatalakayin. Kayo na lamang ang magbasa doon sa post nitong si Politic PH. Other than Sas Rogando Sasot, may mga ilang pang vlogger na sumasakay dito sa ginagawa ng China. Ano ang tawag natin sa mga ganitong uri ng vlogger na instead na kampihan ang ating bansa, ang ating Philippine Coast Guard, kinukonsinti pa ang ginagawa ng China at binibira pa ang mga aksyon at pananalita ng ating Philippine Coast Guard. In particular, merong isang vlogger sa aking pagkakatanda, hindi ko na lang babanggitin ang pangalan, pero vlogger ito na malapit sa Tambaloslos na direktor. Ito daw si Commodore Tariela, ang spokesperson ng Philippine Coast Guard, ay nagpapakalat ng anti-China sentiments. At hindi daw ito nakakatulong sa kasalukuyan. Talaga nga naman, nakikita na natin, harap-harapan ng binabastos ang ating mga asundaluhan, ang ating soberanya. Hindi pa ba tayo magsasalita ng pagkondena dito sa ginagawa ng China? Kapag ka ikaw Pilipino, hindi ka nagsasalita ng hindi pabor o ng pabor para sa Pilipinas at ikaw ay kumakampi pa sa bansang China, ano ang tawag sa'yo? You are unpatriotic, sabi nitong si Commodore Tariela. At sa tingin ko, hindi lamang unpatriotic ang iyong action at behavior kung hindi ikaw ay traidor sa bayan. Ikaw yung mga makabagong makapili sa kasalukuyan. Kasi alam niyo yung makapili, mga tol, ito yung mga Pilipino na nung panahon ng Hapon, sila yung nagkanulo sa kapwa nila Pilipino. Ang mga makabagong makapili sa panahon po natin ngayon, ito naman yung mga vlogger, manunulat at mga nagsasalita sa harapan po ng publiko sa pamamagitan ng video, ay
ito na ngayon yung mga makabagong makapili dahil kumakampi po sila sa China instead na kampihan po ang ating mga kababayan, partikular ang ating bansa at suportahan din ang ating mga sundalo. Hindi nila kayang gawin yan for some reason na hindi natin alam. Pero basically, hindi naman siguro magsasalita ang mga ito ng pabor para sa China kung wala po silang napapala mula sa China. O kayo na lamang ang mag-isip. Maybe, yung iniisip ninyo ay naiisip ko rin. O tuloy tayo dito po sa pinapanood po nating balita. Sa kabila ng radio challenge, tuloy lang sa paglalayag ng mga crew ng resupply ships. Alas 8 ng umaga kahapon, dumating ang tatlong iba pang CCG vessels, kabilang ang Dambuhalang CCG 5305, pati apat na Chinese fishing militia. China has a considerable authority over the National Islands in a spirit of humanism. We only permit the entry of their vessels having food and other necessary materials. Umikot at nagbasid mula sa himpapawid ng isang gray na eroplano. Bago mag-alas 9 ng umaga, dumikit at inahon na ng mga Chino ang resupply ships na Unaiza May 2 at BRP Cabra. Pero inyo, no? Pinagtutulong-tulungan ng mga China Coast Guard, Chinese Militia Vessel, yung ilang barko po natin na naghahangad lamang na suplayan ang ating kasundaluhan dyan sa BRP Sierra Madre. Ano ang aksyon na ito ng China? Illegal. Ito ay paglabag sa mga alituntunin na sinusunod dapat ng bawat bansa pagdating po sa paggamit sa karagatan, particular yung UNCLOS. Sa kahigit sa lahat, ang ginawa ng China Coast Guard na ito ay napaka mapanganib. Alam naman natin na hindi po ito katulad ng mga motor vehicle sa kalsada na kapag inapakan mo ang brake ay titigil na. Yung takbo ng mga barko, nakabase yan sa velocity at the same time doon po sa galaw ng dagat. Kaya kung magkamali sila ng bahagya, ay maaaring magdulot po ito ng hindi magandang insidente. At sa pangyayari na ito, sa pagkakaalam din natin, parang nahagip ang isa po nating bangka ng kanilang barko. Anyway, play lamang muna natin for almost 6 minutes ito pong balita at nang mas mabuo po yung konsepto kung ano talaga ang nangyari dyan po sa pag-resupply ng ating mga kasundaluhan. Anyway, congratulations sa Philippine Coast Guard sapagkat kahit sila ay inarang at tinangkang harasin itong at sila ay hinaras nitong China Coast Guard na pagtagumpayan pa rin po nila na makapag-resupply sa ating kasundaluhan dyan po sa BRP Sierra Madre. Umarang sa harap ang apat na asul na Chinese fishing vessels. Masyado na malapit talaga itong Chinese Coast Guard ship. Pinipicturean pa tayo nitong mga tao dito sa kanilang barko. At ito na nga, hinahati na ngayon. Inihiwalay na itong resupply ship mula sa atin. Samantalang sa tapat naman natin, Ang liit-liit. Nandiyan nakatapat at nagbabantay. Ang liit-liit ng barko natin. Di ba? Yung resupply ship, napakaliit. Tapos sa pilit na inihiwalay nitong China Coast Guard sa Philippine Coast Guard, yan o. Di ba? Pumagitna yung China Coast Guard sa pagitan ng Philippine Coast Guard at ng ating resupply ship. Napaka mapanganib doon, mga tol. Paano kung nahagip nila yung resupply ship at yung bangka na rin, yung barko na rin po ng Philippine Coast Guard? Di ano ang mangyayari? Siyempre, ang principle, mas malaki, mas matatag. Kapag ka maliit, eh definitely baka lumabog po dito sa karagatan. Pakinggan natin patuloy, ha. Humabol na Chinese Coast Guard at fishing militia. Tinabihan ang mas mabilis na barko ng China ang BRP Sindangan at biglang lumiko sa harapan ilang metro lang mula sa muso ng barko. Grabe, no? Minor at nakaiwas ang BRP Sindangan kaya naiwasan na magsalpukan ang dalawang barko. Grabe talaga ginawa ng China Coast Guard, ano? Biruin nyo, nag-full speed sila para lamang ma-overtaken ang Philippine Coast Guard. Tapos pagdating sa harapan, biglang nag-minor. Buti na lamang, mabilis din yung maneuver ng Philippine Coast Guard. Kaya naiwasan na sumalpok ito dito sa China Coast Guard. Ang patungkol sa safety ng paglalayag dito sa karagatan. So, hello! How are you?
Oreo, sinubukan natin mag-communicate. Ni hao! Okay, makikita natin, nagbi-video din sila sa atin, oh. Pero kalapit. At, is? Gila, nanliit ang 40-meter vessel ng PCG sa giganteng CCG-5305 na may helicopter landing deck, automatic cannon sa harap at di bababa sa apat na water cannon sa tagiliran. Habang malapit ang hinaharap ang BRP sindangan, talaw namin ang mga crew ng CCG na may mga fitbit na kamera at kinukuna ng crew at mga mamamakayan. Ang mga Chinese fishing boat, punong-puno ng electronic at navigation equipment at walang palatandaan na ito'y galing sa pangingisda. Habang abala sa pagharang sa barko ng PCG ang mga Chino, nakalusot paayungin ang mga resupply ship at narating ang BRP Sierra Madre dakong alas 11 na umaga. Salamat at matagumpay po yung nangyaring resupply mission ng ating Philippine Coast Guard. Ano? Pero ito ay patuloy na mauulit at mauulit. Gagawin at gagawin po iyan ng China Coast Guard kasi inuutusan sila ng kanilang mga boss diyan sa Beijing. At ano ngayon ang maaaring maging solusyon po ng Pilipinas dito po sa problema na ito? Unang-una, pakikipag-alyado sa mga bansa na ang prinsipyo ng gobyerno ay demokrasya katulad po ng Pilipinas. Ang pagpapalakas ng ating ugnayan in particular sa Estados Unidos, sa Australia, sa Japan at iba pang mga bansa na kumikilala sa demokrasya ay dapat mas pag-itingin pa ng ating gobyerno. Pangalawang punto, ang confidential fund dapat itaas. Pabor para po sa ating Philippine Coast Guard, pabor para sa ating Armed Forces of the Philippines, pabor para sa ating National Security Council. Yung confidential fund na hinihingi nitong si Sara Duterte na 500 million pesos para sa Office of the Vice President at saka yung hinihingi nito na confidential fund para po sa Department of Education, sana wag pong ibigay ng Kongreso at i-transfer ito para sa confidential fund ng ating armed forces o ng Department of National Defense. Mas mahalaga at mas kailangan ng Department of National Defense ang pondo na yan kumpara sa Office of the Vice President. Alam naman natin na wala namang enforcement power ang Office of the Vice President. At alam din natin na kung may confidential fund ito, definitely itinutulong lang nila sa ating mga kababayang Pilipino. Meron namang ahensya ng gobyerno na pwede po nating lapitan. Katulad sa ginagawang pagtulong ng OBP sa pagpapalibing, kung ano-anong tulong sa komunidad, pwedeng gawin po iyan ng DSWD. Bakit ilalagak ang pera ng taong bayan sa isang confidential fund na yan na kung tutusin, hindi naman trabaho ng OBP, hindi naman trabaho ng Department of Education. Ang laki ng problema in particular dito sa West Philippine Sea. Kayong mga senador at kongresista, sana huwag kayong magpa-impluensya. Kung malakas man ito si Sara Duterte, sa kasalukuyan, ang problema wala doon sa OBP. Mismong National Security Council natin ang nagsasabi, hindi na problema ganun kalaki ang rebellion na pinopost nitong New People's Army o ng CPP-NPA na pilit na ipinapangatwiran palagi nitong si Sara Duterte. Hindi na ganun kalakas ang threat na yan, na neutralize na sila. Pero ang malaking problema, yung external threat na inipo na pinopost nitong China at dapat doon tayo mag-focus. Yung 500 million pesos na yan, si Sara Duterte din mismo ang nagsabi, mabubuhay sila, kaya nilang gumalaw sa kanilang opisina kahit walang confidential fund. Kaya naman, sana total, sinabi na yon ni Sara Duterte, i-ship nyo na yung budget papunta sa Department of National Defense. Nang sa ganon, itong pangangailangan in particular ng ating Philippine Navy at saka ng Department of Transportation sa kanilang Philippine Coast Guard, maibigay yung pangangailangan in particular sa kanilang intelligence operation. Pero ininyo, lumalayag ang ating mga barko, Philippine Coast Guard, kasama yung mga resupply boat. Wala silang advance information kung sino-sino ba yung mga harang sa kanila sa karagatan. Nagulat na lamang itong Philippine Coast Guard na meron pong mga China Coast Guard at militia vessel mula sa China ang pumapaligid na sa kanila at hinaharang sila. Kung merong sapat na pondo,
Di sana na-anticipate yan ng ating Philippine Coast Guard, eh baka nagbitbit pa ng mga ilang kasamang barko para nang sa ganun, hindi basta-basta mabuli nitong China Coast Guard. Sana i-consider yan ng ating Kongreso. Huwag bigyan ng bigyan, huwag ibigay ng ibigay ang kapritsyo ng Office of the Vice President. Anyway, pera ng taong bayan yan, hindi nyo yan pera. Sana naman, sa mga susunod na taon, alisin na yung confidential fund na yan na hindi naman nararapat sa kanilang opisina. Meron tayong mga eksperto para paggamitan ng nabanggit na pondo. Saka, alam nyo, merong isang kritiko na kasalukuyang gobyerno. At the same time, syempre, kritiko na rin dyan sa confidential fund na yan. Okay yung challenge niya eh. I agree doon sa challenge niya. Although kahit kritiko ito ng kasalukuyang gobyerno, umaagree ako sa challenge niya. Dating commissioner ito ng Commission on Audit. Naging guest dito kay Christian Esguerra. Ano ang challenge nila? Sabi niya, iladlad ng Office of the Vice President ang detalye kung saan nila ginamit yung 125 million pesos na confidential fund noong December 2022. For 9 days, yung 125 million pesos na ubos, yan ay confidential fund na inilagak dyan sa Office of the Vice President. Sabi niya, isusugal niya ang kanyang lisensya bilang public accountant kapag ka merong mali sa kanyang mga sinabi. O, tingnan natin kung yung challenge na yan i-accept. Sabagay, malamang sa malamang hindi i-accept ng ating Vice Presidente. Kasi ang sasabihin lang ng Vice Presidente, katulad ng sinabi niya sa mga makakaliwang party list, na magsaya kayo, pero hindi nyo makukuha ang gusto ninyo. At nakasubmitin na naman daw yung kanilang paliwanag sa Commission on Audit. Ewan natin kung ano ang mangyayari. Ang sa atin lamang, sa huli mga tol, pinapaalala ko lamang sa inyo, ito lang ang magagawa po natin kasi. Mag-ingay sa harapan ng publiko, higit sa lahat, huwag po tayong boboto sa mga politiko na maka-China. Yung nakikita nyo ngayon sa ating photo, dito sa ating live streaming, si Senator Bongo, si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang dating Senate President na si Tito Soto, ang dating Vice Presidente na si Lenny Robredo, ewan ko, pag binoto nyo yan, bahala kayo. Pero ako, nakatitiya kayo na hindi ko iboboto ang mga tao na ito sa darating na 2025 senatorial election kung sila ay kakandidato sa pagkasenador. Pero fearless forecast ko ito. Tingin ko hindi tatakbo sa pagkasenador si Rodrigo Duterte. At ganun din si Gloria Macapagal Arroyo. Kaya sila nagtatagpo, maraari kaya sila nag-usap para palakasin ang senatorial slate ng particular PDP laban. Kasi alam naman natin na si Sara Duterte wala na po sa lakas si MD at maaaring baka ampunin ito ng PDP laban. Who knows? Di natin alam ang mangyari sa inaharap. Huwag bumoto ng mga politiko na maka-China. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang mga tol. Hindi na po ako magbabasa ng inyong mga komento. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.